Aprubado na sa Senado ang Senate Bill 1357 o ang Corporate Recovery and Tax Incentives Reform Act o CREATE Bill. Layon nito na bawasan ng 5% ang corporate income tax o CIT sa bansa. Oras na maisa batas ito, ang kasalukuyang 30% CIT ay bababa sa 25% at magiging 20% na lamang pagdating ng 2027. Higit na makikinabang ang mga micro, small, medium enterprises o MSMEs dahil mababawasan ang buwis na binabayaran nila taon-taon. Layon din itong gawing time-bound at performance-based ang fiscal incentives sa ilalim ng Fiscal Incentives Review Board o FIRB. Ibig sabihin, ang mga negosyong kumikita ng mas mataas sa 1 bilyong piso ay kakailanganin mismo ng approval mula sa FIRB para sa tax incentives na matatanggap nito. Tanging si Senator Gordon lamang ang tumutol rito at sinabing i-exempt ang Subic Bay Metropolitan Authority at iba pang free port zones mula sa CREATE. Paliwanag naman ni Senator Pia Cayetano. It is the essence of FIRB that lahat mamomonitor. Wala naman hong masama doon kasi it's our check and balances. It's accountability, Mr. President, which I believe, as a senator, I am proud that nangunguna tayo to demand accountability. Matatandaang ang CREATE Bill ay unang tinawag bilang Train Package 2 o Tax Reform for Acceleration and Inclusion noong 2018 at naging Trabaho Bill o Tax Reform for Attracting Better and Higher Quality Opportunities na naging CITIRA o Corporate Income Tax and Incentive Rationalization Act na unang maipasa ito sa Kongreso noong 2019.